Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido, promise ko po sa sarili ko, mag-iipon na ako starting next year. Nicole Yala, kamusta na yung envelope mo? Shhh! Huwag kang maingay, hindi naman nila alam yun. Dito minsan napapatanong din talaga kami sa mga bakit kayo nagtatanong. Ba't kayo nagtatanong sa amin, wala nga kaming ipon? Ba't may mga ganyan kayong klaseng mga katanungan sa amin, wala namang kaming ipon? Nakakaloka kayo. O anyways and anyhow, o ayan, promise mo sa sarili mo, mag-iipon ka next year. Very good, malapit na ang next year. Good for you. Good for you. Ayan. Go, go, go. Kaya mo yan. Ilaban mo yan. Kasi hindi namin nailaban yan last year. This year pala. Hindi talaga namin, hindi ko na ilaban yung money envelope this year. Hindi ko sure kung itatry ko ulit next year. Buti na lang yung money envelope, parang ang cost niya mga 100 pesos lang. Pero Alam mo nasa yun? na yun? Hindi ko alam. Malay ko. Baka tanong naman to. Lakad. Naglakad pa palayo. Sabi siguro ng money envelope, wala namang kwenta tong ano. Wala namang kwenta tong amo ko. Wala namang nilalagay. Hanggang sa utak lang. Hanggang sa utak lang ang lahat. Naku, Excited pa naman sana ako, mapuno ako. Wala. Hindi ko na nga alam kung nasan eh. Pinili ko pa yung yung favorite color. Yan. Gusto ko para maingganyo. Nagmumurang pink. Nagmumurang pink. Ayun, nagmumura ako ngayon. Hindi ko na alam kung nasan yung money envelope. Sana yun. Kaya ikaw na naghahangad na makapag-ipon next year, go, push mo yan. Good yan. Good yun for you. Kasi madami namang magagandang bagay ang naidudulot kapag ka marunong ka mag-ipon. Sa totoo lang talaga, kung magaling ka mag-handle ng finances, walang talo. May mga tao kasi talaga na magaling talaga mag-handle ng finances kapareho ng mga asawa namin. Correct. Oo. Kahit sabihin namin na mag-iipon kami, hindi nangyayari. Hindi nangyayari. Pero sila, magugulat ka na lang. Meron mga ilalabas. may naitatabi sila. Totoo na hindi yan. namin alam. Alam mo, pagkahalimbawa meron akong, kunyari, may matatanggap akong pera, let's say, tapos i-remit ko. Kasi kailangan ko i-remit kasi kung hindi, mauubos ko po yan, mga kabisyo. Totoo. 30 minutes lang sa cellphone, ubus na yan. Meron na nga ako mga in-follow na mga groups eh. Kasi kapag ka nakikita ko yung mga Viber nila, tapos nagme-message sila ng mga, yung sa grupo na mga binibenta, na bumababad ako, tas ang ending nakakabili ko eh. Ayan. So, yan, isa sa mga pro tip yan. Pro tip yan. Pro tip. Hindi ka ma-scam. Iwasan mo na. Ayan. Iwasan mo na talaga kapag ka alam mong basta wag na kung pwede ka mag-unfollow dyan sa group na yun, which ako I did. So, ano na yan, yung in-unfollow ko na group, grupo ng ang binibenta lagi mga pabango. So, hindi mo naman kailangan lagi ng pabango na, lalo na kung meron ka pa. Kasi yan yung promise ko sa sarili ko, hanggat meron pa, hindi ako bibili. So, yung ganyan, pro tip yan. Mag-unfollow ka sa mga group, sa mga, whatever, GC na walang ibang ginawa kundi magbenta. Tama. Yan, diba? So, ang nagugulat kami ni Diego na, yung sabi nga niya kanina na, biglang merong budget for whatever. Kasi ako nga, pag halimbawa, may nire-remit nga ako. So, binibreakdown niya ng asawa ko binibilangan kami niyan. Oo. Sabi niya, eto yung expenses natin, deficit na tayo. Yan, Saan mga natin ganon. kukunin to? Ayun, ganon. Pero magugulat ka na lang na merong pambayan. Oo. Totoo yan. Kasi yung asawa, kunyari 5,000. Yan, kunyari 5,000. Yung 5,000, may kita mo, 500 para sa, anong tawag doon, yung renewal ng mga sasakyan. May cost din kasi Ayan, yun eh. 500, kunyari. Tapos 500 for healthcare, kunyari. Tapos another. Hindi ko masyadong, pag nagsisend yan ng breakdown. Example lang yan, baka isipin nyo, 500 lang ang binabayad ni Nicole sa hindi. Example lang yan. Example lang yan. Example lang yan sa kunyari may perang natanggap, 'di ba? So kunyari may perang natanggap,
pinoportion na niya. Tapos meron, of course, meron din ako dahil ako naman yun. Naka-allocate na. Naka-allocate. Tapos ako, to be honest, pag sinisend niya every time, ito yung breakdown, hindi ko talaga tinitingnan. Kasi hindi rin natin maintindihan. Hindi ko rin maintindihan. Tsaka, sige, ilagay mo na sa mga envelope. Tapos magugulat na lang ako, hindi niya kailangang humingi ng pag magre-renew na ng ano tawag doon yung sa sasakyan. May cost din kasi yun. Hindi na yung para registration. Yan. Sasabihin niya sa akin, magpapa-register na tayo ng sasakyan na. Sabi mo dun sa contact, 2 sasakyan yung paparehistro. Tapos sabi ko, okay, magkano ba? Sabi ko, check ko kung may pera ako. Tapos sabi niya, hindi, meron na. Tapos magugulat ako. Tapos yung pala, yun yung mga pinoportion niya. Ayan. Every time na meron ako nire-remit. So, yun yung maganda. So, lahat panalo. Kasi ako Correct. panalo ako kasi hindi ko kailangan maglabas pa ng pera. Siya din panalo siya. Hindi siya kailangan maglabas ng pera ng pansarili. Tama. Panalo kasi merong allocation. Ganon. Kaya perfect yan. Kung makakapag-ipon ka, go. Correct. Kasi kung sa utak lang namin kami magdidepende, kung kailan kailangan, doon lang kami, Correct. hugot, ayan. Di, tsaka minsan naman, ganito ako mag-isip kaya hindi talaga makakapag-ipon. Halimbawa, may nakita akong medyo, kunyari, amount, doon tayo sa 5,000, kunyari, sa bank account. Sasabihin ko, hanggang 5,000 lang yun, dapat laging may 5,000. Pero pag halimbawa, kailangan ko, meron akong in-online shopping, tapos bawasan na siya ng 500. Ang sasabihin ko next time, hindi na bababaya sa 3K. Nag-adjust. Hanggang nauubos. Hanggang nag-zero. See? So, kaya kung ikaw may bala ka mag-ipon, go push mo yan. Kasi tingnan mo naman yung galaw ko pagdating ko sa pera. Parang, okay, hindi, sige. Parang sarili ko lang kasi, ang point ko kasi, Jegs, parang sarili ko lang yung niloloko ko. Parang gano'n. Ako, ito yung problema ko. Halimbawa, pag nakahawak ko ng pera, kahit wala akong pagbibilihan, nag-iisip ako, ano kaya? Saan ko kaya to ilalagay? Ano bibilhin ko? At madami din ganyan Kaya ang ending, hindi din sila nakakapag-ipon. Hindi naman po porke laging may hawak, laging may bibilhin. Kaya dapat maganda din may budget officer kayo sa inyong mag-asawa Parang halimbawa ako pag may gusto ako, sabihin ko, eto, pwede ba 'yan? Pag sinabi ay alanganin, tagilid yung budget natin ngayon. Ganyan. So wala, hindi ka napipilit. Pero Correct. magugulat ka na lang na hindi mo na hinihingi, bibigay sa'yo. Kasi nga, nai-allocate at niaayos. Ayan, napaghandaan. So, ibig sabihin, kaya namin sinasabi ito, hindi namin alam kung may asawa ka or whatever, di ba? Kung dalaga ka man, binata or kung ano man. Sinasabi lang namin, napakagandang benepisyo. Yung marunong kang mag-ipon. Di ba? Yung pagsusubi. Ganyan. Alam mo, na dapat, sakto lang, hindi din naman na sobra-sobra, na hindi mo na may enjoy yung kasalukuyan. Correct. Kasi marami talaga tayong yung mga expenses natin na wala sa hulog ko minsan Halimbawa, uminom ka ng milk tea. Busog ka na, tapos nadaan ka doon. Ay, gusto ko rin pala ng donut. Masarap kaya yung milk tea din dito. Diba, tatry mo Kasi din. parang kakamilk tea mo lang. Walang control. Walang control? Diabetes pa more? Ganon. So, kailangan po talaga na maging disiplinado. Yun siguro yung wala tayo. Very good yung pag-iipon. Pero mas maganda kung mag-iipon ka, ako I would suggest na hindi nag-iipon, yung sabi lang din ng asawa ko na na sa bank book. Hindi yung ATM. May ATM. Kasi pag ATM, anytime kasi. At hindi lang yun. Bank book sa rural bank yung malayo. Of Babuyan Tugigaraw. Babuyan Island. Correct. Yung mga kailangan mo pa siyang puntahan bago ka makapag-withdraw. Yung talagang hindi mo siya mahahawakan. Yan. Ang ginagawa naman ng asawa ko, iba-iba kasi talaga. Depende. Envelope. Yan. As in literal na may envelope. Ganon. So, yun literal na may allocation. Ito para sa pagkain, ito sa grocery, ito sa ganyan. Ganon. O, di ba, whichever works for you. Kung high-tech ka, di ba meron ng mga parang wallet? E-wallet, mga e-savings. Oo, di ba, na parang pwedeng, parang may portion na of your, let's say, income na kinukuha na agad, tapos tinatabi. Dinideposit doon. Dinideposit doon. May mga ganyan din kwento. Kwento lang sa amin ni Diego Bandido. Kwento lang ang lahat sa amin kasi hindi namin alam kung paano mag-ipon. Tama. Diba? Pero we are happy for you. Congratulations kung ma-achieve mo yan ng bongga-bongga sa 2026. Let's go. Ayan. Diba? Para hindi ka na mahirapan kung may bigla kang gustong bilhin. Yes. Or especially yung emergency. Yun naman ako, para sa akin, yun yung pinaka-point doon yung emergency. Yun. Ayun. Siya.
Good luck. God Good bless. luck sa mga balak mag-ipon. Sana talagang makapag-ipon kayo. Correct. Tama yan. Next year na po. Dahil malapit na po ang next year. Ha? O siya, kami po i-exit na. Maraming salamat sa pagtuto. Ay, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo ka na.